everyone, we just got an order from Shopee. Bubuksan natin siya ngayon. Tingnan natin kung anong itsura. Kamusta po kayong lahat? Meron po tayo ngayong in-order galing sa Shopee. At kamusta po kayong lahat? Today ay mag-open po tayo ng isa nating order sa online store sa Shopee. At tingnan natin kung ano ang kanyang itsura. Come and fly away with me. Come and fly away with me. So, ito na yun. Tingnan natin kung ano yung na-deliver sa atin, kung ayos ba. By the way, this is an anti-snooze mouthpiece. Walang tayo ng gunting. Ito na yung gunting natin. This is our first time to order in Shopee. So, tingnan natin kung ayos itong ating product. So, ito yung ating anti-snoring mouthpiece. So, ayan, galing pa ito ng China. Ilang araw ba ito? Check ko sandali kung ilang araw. So, ayan, in-order ko siya noong July 11. Tapos, dumating din siya ngayong July 16. So, 5 days. At galing pa to ng China. So, ayan, yung itsura niya. So, dalawa tong in-order natin. Para in case na masira ito, meron pa tayong spare. So, ito yung itsura. Tapos, ibababad mo to sa tubig eh. Ayan. Okay, so yan yung gagawin natin. And then, we will try it. Okay? Maya pagkulo ng ating tubig, gagawin natin yung instruction na yan. Ayan na po yung ating hot water. At salin na natin siya rito sa ating cup. Tapos isasubmerge natin siya sabi for 15 to 25 minutes. Tapos imomold natin siya. So, ang maganda pala dito, ito daw ay food grade. So, once na i-minold natin to sa ating ngipin, tapos hindi ka satisfied rather, pwede mong ulitin yung same procedure. Nilubog natin siya doon 15 to 25 seconds, i-mold natin siya sa ating ngipin, and then that's it. Kailangan pa pala natin ng cold water. O tayo ng cold water. Okay, so ayan na yung ating cold water. So pagkatapos natin itong ilagay dyan sa hot water, tapos imomold na natin sa ating ngipin, pagka okay na siya, yung fit, dyan natin siya ilulubog sa cold water. Okay, so tara, simulan na natin. So ito na, ilalagay natin siya for 15 to 25 seconds. So let's go. Kailangan lubog na lubog siya. Hindi siya lubog na lubog. Lagyan natin siya ng water. Ayan. Okay, so let's try it again. Submerge. 1, 2, 3, 4, 23, 24, 25. So ayan, imamold na ngayon natin siya sa ating ngipin. Here it goes.
Ngayon, lagyan natin sa tubig. Ngayon, lagyan natin sa cold water para yung mold niya is ma-maintain. Kala ko nung una, ano siya, pagka ginawa mo yon, siyempre mainit yung ano eh. Pag ginawan mo sa bibig mo, parang mainit masyado. So baka hindi ko kayanin. Pero kayang-kaya naman pala. Kahit mainit. Nanggaling siya sa mainit ng tubig. Kayang-kaya. Ayan, binabad na natin siya sa cold water para yung mold niya is ma-maintain niya. Ayan. Ito na ngayon yung gagamitin natin pag tayo ay matutulog. Kasi meron tayong snoring problem eh. Tingnan natin kung magiging effective to. And siguro kukunan ko yung pagtulog ko tonight para ma-check natin kung siya ay effective. So ayun, okay na. Ito na siya. I-fit uli natin. Tingnan natin kung okay yung fit sa mouth natin, sa ating bunganga, sa ngipin pati. Baliktad. Ayan. Parang boxingero. Parang boxingero, parang lalaban sa boxing. Kasi pa may mouthpiece kayo. Sana maging effective to. And later, kukunan din natin ng video yung ating pagtulog at tingnan nga natin kung magiging effective siya. Sana maging effective. Reminder nga pala, pag gagawin nyo yung pagmomold sa loob ng bibig ninyo, dapat pala huwag nyo aalisin itong kulay blue na handle. Kasi siya yung nakapasok doon sa labasan ng hangin. Ngayon, pag kinagat nyo siya at wala itong handle na to, magsasara yung labasan ng hangin sa bibig ninyo. So, pag natulog kayo, mahirapan kayong huminga. Kasi, magsasara nga ito eh. So, by doing this, mame-maintain niya rin yung labasan ng hangin doon sa gitna ng mouthpiece. So, ganon. So, pagka inilagay nyo sa mainit, ayan, kakagatin nyo siyang ganan. Tutuyok-tuyok nyo. Ano? Okay. Tapos inilubog na natin sa cold water, di ba? So, yun. Ito na siya. So, pagka inalis nyo na ngayon to, pag okay na yung mold niya, inalis nyo, ayun pa rin yung, kung makikita ninyo, ayun yung butas niya sa gitna. Diyan yung air passage para kayo ay makahinga. So, pag hindi nyo inilagay ito, during sa pag-fit ninyo sa bibig ninyo, sasara yung itong hole na yan para sa air passage. So, huwag nyo kalilimutan ito ilagay all throughout, sa harap hanggang dun sa pinakadulo pag imomold nyo na sa bibig. So, yun lang. Kasi inulit ko yung pagmomold eh. Napansin ko kasi sabi ko parang hindi nakakahinga pagka sarado yung bibig. Ay, pagkakagat-kagat mo na to. So, yun pala yun. Dahil nung pagkagat ko kanina, tinanggal ko to, di ba? Tinanggal ko. So, pagkagat ko, sumara tong butas na to. Kasi wala itong handle na to. So, be sure na pagka ginawa niyo itong procedure na to, ay nakalagay yung handle dun sa may gitna, na katulad nito. Okay? So, mamaya na lang. Try natin kung effective. Sabi ko sa'yo. Siguro nga konti okay. So, ayun po, nasubukan natin yung mouthpiece na binili natin sa Shopee. At ang ating verdict is hindi siya effective. Mas magiging effective lang siya pag nilagyan nyo siya ng strap
yung nakita nyo doon sa video. Pero pag ginawa nyo siya, parang ano siya, hindi siya comfortable kasi medyo mahigpit siya. So kung nakita nyo rin doon, naglagay ako ng damit para hindi siya ganong masakit pagka kinabit nyo na yung strap. Pero isipin nyo yun, every time na matutulog kayo, ganyan yung gagawin ninyo. So parang napakadami nyo pang gawin bago matulog. Pero yun nga, magiging effective lang siya pagka naglagay kayo ng strap na support, kasi yung baba nyo nalaglag siya talaga. So kung yung mouthpiece lang alone ang gagamitin nyo, hindi siya effective. Mas magiging effective siya kung lalagyan nyo ng strap, kasi naglalak, malalak talaga yung baba, yung jaw nyo, para hindi siya bumagsak at para hindi kayo mag-snore o maghilik. So yun, sana meron kayo napulot dito sa ating video, at huwag niyo pong kalimutang i-share at subscribe ang ating channel para mas marami pa tayong video na magawa. Okay, so thank you very much and we'll see you on the next vlog. Remember, you're awesome.